Kompleto na gamit. Pwede na. Oh, pwede. Pero, aangat. Ha? Eh, yung ang ilagay mo na yung, yun o, ito. Tapos ito. Yung flashlight mo. Ayan. Yung contact tip mo. Kasi yan. Pwede. Pwede lang. Daming tip Sus. Talaga naman. Maubusan ka pa nga dun. Ano pa yan? Yan lang, parang ayos. Ayan, clamp. Pag mainit kasi yun, ika-clamp mo para may hawakan. Sabi nga ni Pwede lang, bit-bitin mo yun. Oo. Mainit man yun. Ika-clamp mo siya, tapos bit-bit mo siya. Akala ko andun lang, ilupag lang sa mesa. Siyempre, dadalhin mo dun sa pagkatapos mo. Ilalapag yan pagkatapos mo duman sa cubicle, pagkatapos nyo, ilalabas mo siya dun sa may entrance. Tapos, ipapatingin mo dun sa sa inspector kung okay na. Pag okay na, ilalapag na yun dun sa mga, lahat ng welding, kaya iba-ibang welding makikita mo dun. Tapos pag okay na, lalagyan nyo ng marking. Pag hindi okay, papabalik sa'yo. Sabihin sa'yo kung ano yung dapat mong weldingan. Kaya may lumalapad. Kasi, ha? Good morning for today's video. Kami lang muna kasi wala yung nanay namin. Saan tayo pupunta nga? Osaka, kami magkakaroon na ng exam for extension na aming contract
ng aming visa. for 2 years. Good luck to Sa us. amin. Nandito na po kami kasasakyan, no? Wala pa yung driver namin, ha? Kasama namin si Bobski. Kaso, nasa Wala pa. taas pa. Na, mamaya na See lang. you later, guys. Bye-bye. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.